Yes guys, once again, this is Assorted Challenge TV. Welcome back po sa ating YouTube channel. Ngayon guys, gagawa tayo ng free gas mula sa mga nabubulok na gulay at butas. Butasan natin ang drum. At pag nabutasan natin ang drum, lagyan natin ang mutaprasong tubo na may butas. Dahil dito sa butas na to, dito lalabas yung gas na may iipon natin. Lagyan natin ang tubo. Tapos yan, lagyan natin ng pandikit para siguradong walang singaw. Lagyan natin ng pandikit dito sa may bandang butas na to para walang singaw. Dahil dito sa butas na yan guys, dyan lalabas yung gas na may ipon natin. Butasan natin uli ang drum, okay? At lagyan ng elbow. At pag nabutasan na, ilagay ang elbow at lagyan ng pandikit para walang singaw. Dahil dito sa elbow na to guys, dito lalabas yung mga katas ng gulay na nabulok at gawin natin yan organic fertilizer. Yan, lagyan natin ang kaprasong hose. Dito lalabas ang katas ng mga gulay na nabulok. Yan, lagyan natin dyan sa elbow. Ang katas yan guys ay pwedeng gawin fertilizer. So gagawa tayo ng hose. Okay, pupo tayo ng hose. Lagyan natin ng hose na may ball bag. Ikabit, i-connect dito sa tubo na may butas. Lagyan natin ng ball bag. Ipitan para walang singaw. Pupo tayo ng tea. Lagyan ng kaprasong hose. Ipitan para walang singaw. At i-connect sa tea. Lagyan ng tea. Ihanda ang interior. Tinanggalan ng pito para makapasok yan ang gas. I-connect sa hose. Lagyan ng clamp para walang singaw. Sikipan para walang singaw. Lahat ang naiipon ng gas, naiipon dito sa interior. Connect sa T. Yung gas na maiipon natin, lahat ng gas maiipon, punta dyan sa interior. Papasok dyan sa interior. Gagawa tayo ulit ng kaprasong hose na may ball valve. Papunta yan sa kalan. Connect natin sa T. Yan lalabas guys yung mga katas ng gulay na nabulok. So dito lalabas ang gas. Punta dito sa interior. Papasok yan sa interior. Napansin yung interior, wala pang laman. So pag makagawa na tayo, makaipon na tayo ng gas, papasok yan sa interior. So ito na, mga balat ng gulay at butas. Mga nabubulok ng gulay at lahat ng organic, pwede. Gulay, prutas, dahon, damo, pwede. Lahat ng organic na nabubulok, pwede. So, yung mga balat ng gulay, mga balat ng prutas, mga nabubulok na gulay at prutas. Ito naman guys, ay dumi ng hayop. Haluan natin ang dumi ng hayop. Para mabilis magulo. Dumi ng hayop, kalabaw, kambing, kabayo, baboy, o baka. Eh kung wala, para dun sa mga nagtanong, eh wala akong alagang hayop. Guys, kung wala kang alagang hayop, pwedeng puro gulay, puro prutas. Ilagay mo lang dyan lahat guys. Yung mga nabubulok na gulay, prutas, damo, dahon. Basta nabubulok, pwede. Lahat ng organic. Yan, haluan ng konting tubig. Para walang singaw. Ipit na maayos. Inaluan ng dumi para mabilis makagawa ng gas. Pero kung wala kang alagang hayop, pwede namang walang halong dumi. Puro gulay, balat ng gulay, prutas, pwede. Yan na. Yan dadaan yung gas. Papunta sa interior.
Sa loob ng 7 araw, nabulok na yung mga gulay. So, ito na guys, lumubo na yung interior. Nakagawa na tayo ng gas. Lumubo na yung interior, nakagawa na tayo ng gas. Kita nyo guys, napansin nyo yung interior, lumubo, nandiyan na yung gas na naipon natin. Okay? So, sindihin natin ang valve, alamin natin kung may gas. So, meron na, positive, mayroon gas. Nakaproduce na tayo ng gas. So, ikabit natin yung hose, papunta sa kalan, mula dyan sa T. Ikabit natin ang hose sa kalan. Buksan ang valve at sindihan ang kalan. Okay, binuksan natin ang valve para makalabas yung gas papunta sa kalan. So, ayan, may apoy na guys. Pwede na tayong magluto niyan guys. Ayan o, may apoy na. Napansin guys, may apoy na yung kalan. So, ganun lang kasimple guys. Ayan, meron na tayong free gas mula sa mga nabubulok ng gulay, balat ng gulay, balat ng butas. Produce na tayo ng gas. Ito na guys, meron na tayong free gas. Yan ang lutuin at cooking time na guys.